Ganda gabi sa ating lahat, ating purihin ng ating Diyos at uh, pasalamatan sa muling uh, pagbubukas niya sa atin ng uh, panahon at oras para tayo ay makapag-aral ng kanyang salita. Tayo ay manalangin. O Diyos na mapagpala at uh, may-ari ng sanlibutan naglikha sa lahat ng bagay aming kang uh, pinupuri sa aming kalagitnaan at ngayon uh, kami ay uh, nagpapakumbaba at uh, inaamin ang aming kakulangan at uh, hinihingi ang inyong kapatawaran paglilinis at the same time ang uh, pagbibigay sa amin ng dunong sa aming pag-aaral ng inyong salita. Kabayan mo kami o banal na spirito at maluwalhati ang ating Diyos. Pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> so tayo na sa Matthew chapter 8 verses 5 to 13. So aking babasahin sa NIV. When Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him asking for help. Lord, he said, my servant lies at home paralyzed, suffering terribly. Jesus said to him, Shall I come and heal him? The centurion replied, Lord, I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word and my servant will be healed. For I myself am a man under authority, with soldiers under me. I tell this one, Go, and he goes, and that one, Come, and he comes. I say to my servant, Do this, and he does it. When Jesus heard this, he was amazed and said to those following him, Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith. I say to you that many will come from the east and the west and will take their places at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the subjects of the kingdom will be thrown outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Then Jesus said to the centurion, Go, let it be done just as you believed it would. And his servant was healed at that moment. So katatapos lang ng ating aralin patungkol nga sa pagpapagaling ng ating Panginoon sa isang uh, may ketong. At ngayon naman ay matutunghayan natin ang pananampalataya ng isang centurion. Isang centurion ay isang uh, opisyal sa kasundaluhan ng impero uh, ng Roma. <clears throat> at isa siyang hentil, hindi siya Hudyo. Kaya yan yung ating uh, uh, babasahin at aaralin ngayon. So sa panimula, yung uh, misyon patungkol sa mga hentil para sila ay makakilala sa Diyos ay kung ating uh, titingnan ang uh, mga <clears throat> pagmiministeryo ng Panginoon ay hindi sila agarang kasama bagkus ang focus ng ating Panginoon ay mga Hudyo pero sa kadahilanan na may mga hintil sa mga kanyang dadaanan may mga hintil sa mga lugar na kanyang pupuntahan ay sila ay naisasama. Okay? Na parang naisisingit. So pag titingnan natin yung earthly ministry ni Jesus concentrated sa Jew pero sa mga gilid nandun ang mga hentil. So hindi niya talaga punteriya na unahin ang mga hentil kundi ang mga hudyo. <clears throat> At uh, may mga instances na siya ay nagpagaling o nagkaroon ng encounter isa na nga ito uh, sa mga hintil ginawa niya ito from a distance so, ating titingnan una ito nga itong 8 verse uh, uh, 13 na nakalagay dyan, sinabi niya sa centurion, sige, ikaw ay uh, pumunta na. <clears throat> at, uh, at, bagaling na ang iyong alipin. Dahil sa iyong pagpaniwala. Doon naman isa sa Matthew 15, ating puntahan sandali, Matthew Matthew 15, Verse 28 Eh, ito naman yung pananampalataya ng isang Canaanite woman. Okay? <clears throat> Sinabi diyan, Then Jesus said to her, Woman, you have great faith. Your request is granted and her daughter was healed at that moment. So, kaparehas ng centurion, itong isang hentil, taga-kena, ipinagkaloob din ng ating Panginoon ang kagalingan para sa kanyang anak na babae. <clears throat> So dito ngayon makikita natin ano ba ang significance o importansya ng maisingit ang kwento ng isang centurion na lumapit sa Panginoon. Ano ba ang kanilang relasyon sa mga Hudyo? Alam naman natin na sa panahon ni Yesus ay sinakop na ng emperor ng Roma ang mga Hudyo at ganun na lang ang kinikimking galit ng mga Hudyo sa mga Romano dahil nga dito. Now ang mga kasundaluhan... Sila ay naninilbihan ng roughly around 20 years okay, sa pagiging sundalo bago sila mag-retire. Kaya uh, isa sa mga requirements o at least uh, pakiusap ng emperor ng Roma sa kanila is huwag silang mag-asawa. Uh, wag silang uh, magkaroon ng mga relasyon dahil nga gusto ng uh, <clears throat> emperor ng emperor na talaga maging focus sila sa kanilang gawain sila Itong mga centurion, hindi sila kagaya ng mga aristocrats, yung medyo may mga kataasan ang kanilang uh, mga katungkulan sa emperor ng Roma na maaaring sila'y maging uh, tinatag na tribune or uh, higher official immediately. okay Pero karamihan ng mga centurion, they rose from the ranks para mag sa sila as uh, mababang uh, kasundaluhan hanggang sa sila'y ma-elevate sa posisyon na yan. Now, ang isang centurion ay meron siyang mga tauhan din. <clears throat> And ito mga Roman soldiers na ito, nagpa-participate din sila sa mga pagan na religious oath sa kanilang panunumpa, sa kanilang emperor na tinitingala nila na kahalintulad na ng pagsamba sa, sa Diyos. So meron tinatawag na emperor worship nung panahon na yon. Dito, gustong ituro ni Mateo sa atin sa kanyang pagkasulat at gustong ng ating Panginoon na i-demonstra na ang panawagan sa pagmimisyon o yung gawain sa pag-aabot. Okay? na ang mga disipulo ng Panginoon <clears throat> ay una, kailangan nilang talikuran yung kanilang mga prejudice, yung mga kanilang pagkakaroon ng may pabor o may kinikilingan. Okay? Yung tinatawag na ethnic and cultural prejudice na ibig sabihin kapag ka hindi mo kabaro, eh, hindi mo ibanghelyohan kung di mo kakilala eh, hindi mo siya kakausapin. Ganyan ang nangyari sa mga Hudyo. Sila na-focus sa kanilang mga kapwa, mga Hudyo, at ayon nila na <clears throat> makipag-usap or at least uh, mag-ebanghelyo sa mga hindi Hudyo. <clears throat> Alam naman natin na noong AD 70, yun yung pagbaksak uh, ng uh, Jerusalem sa kamay ng uh, mga Romano at marami sa kanilang namatay at sa kanilang alaala, eh, talagang yung mga nabuhay after that ay andun ang kanilang pagkamuhi at pagkagalit sa mga taga-Roma. Lalo na ng mga kasundaluhan dahil sila yung ginamit para lusubin ang Jerusalem at uh, maraming uh, namatay ng na mga Hudyo At yung mga nabuhay, iba'y kinulong, ang iba naman ay ipinako sa krus. <clears throat> so ganoon ang kanilang pagkagalit. Hindi lang yan bakus ang mga Romano eh humihingi sila ng tax na sobra-sobra. Kaya itong mga Hudyo, galit din sila sa mga Hudyo na kung saan ay na nagagamit ng mga taga Roma gaya ng mga tax collectors. So kailangan nila ngayon magbayad ng temple tax na ka din naman pala ng mga Roman soldiers at gagamitin para sa kanilang pagan worship. Kaya para sa kanila <clears throat> yung kanilang uh, allegiance uh, sa sa Dios kay Yahweh ay higit ay higit pa kumbaga sa kanilang uh, mga <clears throat> binibigay o pinapakitang kabutihan sa kanilang mga pamilya o sa komunidad kaya ganoon na lang na kung meron itong kinikilala nila quote unquote ng mga kaaway ng mga hudyo e eh bakit kakailangan pa natin silang kausapin much more mahalin. Pero dito, si Jesus, <clears> hindi <throat> siya satisfied na itrato lang natin yung ating mga kaaway na may pagre-respeto bagkos sabi nga niya, mahalin pa natin ang ating mga kaaway. Love your enemies sa Matthew 5.44. So itong uh, kwentong ito ngayon ay may uh, ibinibigay na challenge sa mga taong may uh, <coughs> may kinikilingan, may pinapaburan sa maraming bagay ano ang una makikita natin ito sa verse 5 and 6 na yung centurion nagpakumbaba siya on behalf of his servant nagpakumbaba ang isang opisyal ng uh, kasundaluhan ng Roma para sa kanyang alipin now yung alipin na to hindi natin alam kung ito ay o ito ay isang hentil okay <clears throat> So masasabi ng mga Hudion na itong Centurion na ito is uh, an exception, uh, exception to the rule. Ibig sabihin, maaring siya lang ang ganun pero karamihan o lahat ng iba pang mga kasundaluhan ay masasama. <clears throat> At sabi ko nga, maaring itong Centurion, yung kanyang alipin siya na rin ang kanyang pamilya ibig sabihin tinuring niya ng pamilya dahil nga 20 years siyang naninilbihan wala siyang asawa, walang anak kaya't uh, yung kanyang mga kasambahay sa kanyang uh, tinutuluyan sa kanyang bahay ay tinuring niya ng pamilya so ano ngayon mapupulot natin dito do? makikita natin na isang pagano isang hintil nagpakita ng kabutihan sa kanyang alipin, sa kanyang servant, na isang malaking rebuke ito sa mga Hudyo na sila hindi nila magawa mismo sa kanilang mga asawa. I'm talking about yung mga men, ano? yung ating inaral pagdating nga sa sa divorce na magkamali lang yung asawang babae sa pagluluto, hindi masarap or natapon lang yung pagkain na inihain sa lamesa or hindi lang magustuhan ng lalaki yung asta ng asawa niyang babae o yung pananalita pwede na, pwede na niyang bigyan ng certificate of divorce pwede, pwede na niyang hiwalayan Ito'y kakaiba sa ipinakita ng centurion na ito. Pangalawa, makikita natin is itong centurion kanyang ina-acknowledge yung kanyang inferior status as a gentile. Yung kanyang mababang estado as a gentile. Kung ang karamihan ng mga Romano eh mataas ang kanilang tingin na sila ay uh, sila ay uh, magiting marami na silang sinakop ng mga bayan sila yung namumuno ng panahon na yun itong sinturyo na to sa kanyang paglapit sa Panginoon ay kanyang inamin ang kanyang pagka-inferior or pagka-mababa sa estado dahil siya isang hintil at hindi siya isang kudyo. <clears throat> so yung kanyang paglapit ay hindi hindi ibig sabihin sa isang opisyal kaya kaya kanyang inuutusan ng ating Panginoon na pagalingin niya ang kanyang servant kundi siya ay hum nag, nakikiusap. Okay? So dito makikita natin na iba nga talaga ang puso ng centurion na ito. Usually kapag kang isang tao na may posisyon, sabi nga, mag-uutos lang yan. Pero dito, siya ay nakikiusap na parang desperado na pagalingin, hindi pa yung kanyang kapwa say, o kapamilya, kundi isang katulong niya lamang. Okay? Isang servant, isang alipin, slave ng panahon nila. So ngayon dito, ah uh, makikita natin na So verse 5 and 6 When Jesus had entered Capernaum a centurion came to him asking for help Lord he said my servant lies at home paralyzed suffering terribly Jesus said to him shall i come and heal him yeah so makikita natin yung uh, <clears throat> yung mga katagang binitawan ng ating Panginoon ay parang kanyang force itong centurion na i-admit niya yung kanyang kakulangan. Yung kanyang uh, paghingi talaga. Kaya nga yung, yung salitang yan na sinabing shall I come and heal him is in a question. Okay? Bakit na itanong ng ating Panginoon? Kasi po, ang mga Hudyo, bawal po sa kanila na pumasok o tumungtong sa lugar o kabahayan ng mga hintil. Alam naman natin nung panahon ni Jesus, nung siya ililitisin, hindi pumasok yung mga pareseyo at mga sadyoseyo, mga religious leaders. Hanggang doon lang sila sa may pintuan. Kasi nga, madi file sila. At the same time, malapit na yung Passover. So, kailangan nilang i-celebrate. E kung pumasok sila, hindi sila makakapag-celebrate. E, ito naman ang ating Panginoon. Shall I come and heal him? So, kailangan mag-isagot yun na parang, naku, parang hindi pa yata niya gustong puntahan yung aking servant dahil ako isang hintil, dahil siya isang judyo. So, parang finofor siya ng Panginoon na ibigay yung tamang sagot which is yung makiusap at nakiusap nga ang isang uh, opisyal na hintil <clears throat> so Pangatlo na makikita natin sa inasta ng centurion ay ito. The centurion, sabi nga, itong centurion, kanyang uh, nire-recognize yung unlimited uh, authority ng Panginoong Jesus na magpagaling. Ibig sabihin, maaring nakarating na sa kanya, hindi naman sinabi sa kwento, maaring nakarating sa kanya dahil isa siyang centurion mga kasundaluhan, nakikihalubilo dyan sa mga kung ano ng mga uh, ginagawa ng mga, mga tao, mapahintil o mapahudyo, at maaring kumalat na yung mga patungkol kay Jesus na siya nga ay uh, nangangaral at nagpapagaling. At biglang nagkaroon ng paniniwala itong centurion na ito. <clears throat> so kanyang pinakita ang kanyang pananampalataya, hindi lang sa kanyang pag-a-acknowledge na siya ay uh, walang karapatan, pero kanyang nirecognize yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Na itong request na kanyang hinihingi ay maliit lang kumbaga sa Panginoon. Ganun yung kanyang uh, pananampalataya sa Panginoon. <clears throat> Maaring yung mga kasabayan na ng centurion na ito, eh mapapapreno at magugulat sa oh bakit niya ka magpakita ng pananampalataya mo sa isang Hudyo At ang mga iba namang mga hu Hudyo sa kanila yung kanyang pakiusap dito makikita natin sa verses 8 and 9 The centurion replied, Lord, I do not deserve to have you come under my roof. But just say the word and my servant will be healed. For I myself am a man under authority with soldiers under me. I tell this one, go, and he goes, and that one, come, and he comes. I say to my servant, do this, and he does it. Sa mga Hudyo, yung pagpapagaling, yung long distance miracle, eh napakahirap gawin at very rare 'yan. Kaya pati ang mga Hudyo hindi sila basta mapapaniwala sa mga ganito. Pero ang rason ng Centurion na sabi nga niya, kung ako mismo kaya kong mag sa isang uh, kasundaluhan ko at susundin yung aking inuutos sapagkat ako mismo ay under authority dahil nga binigyan ako ng kapangyarihan ng emperor ng Roma na gampanan ko ang aking tungkulin kaya susundin ako ng aking mga tropa. At nakita niya na ang otoridad na ng ating Panginoong Yesus ay galing mismo sa Diyos ng Israel. Kaya yung salita lang niya kapag ka binigkas niya ay alam niyang mangyayari gaya ng pagpapagaling sa mga may sakit. Kaya't ang tanong na pwedeng Nating ma masabi is that uh, meron bang ganyang klase ng pananampalataya na ma-recognize yung kagitingan ng kapangyarihan ng Diyos. Maaring noon, <clears throat> marami ang nagdududa samantalang nung panahon na yon, bumaba ang Panginoon nagkatawang tao. Ngayon sa panahon natin, hindi natin siya nakikita, pero meron at meron pa rin tayong napapakinggang mga milagro na nangyayari at hindi natin pwede itong maisantabi. tabi. Ito nga'y sinasabi ko kahapon na sometimes dahil sa ating uh, pag-aarang salita ng Diyos lalo sa mga reform ay naging uh, sa ulo na lang at uh, wala na sa puso. Kaya uh, puro debate ang lumalabas at yung mga pagkakataon na pwede tayong manalangin at uh, mag-usap sa ating Panginoon ay sa ating parang sinasarado na natin. Samantalang hindi pa natin alam kung ano ang kasagutan ng ating Diyos. Kaya kung tayo may mga pinagdadaanan tayo, ang ilan sa atin may sakit, kahit pa gaano kalalayan, basta tayo may hininga ay eh, hindi dapat tayo mawalan ng pag-asa na makiusap sa ating Panginoon gaya ng pakikiusap ng senturyon na ito at nang may leprosy na sinabi niyang, Lord, if you're willing, ito namang uh, centurion, Lord, just say the word, and my servant will be healed. Yung ganong klase ng pananampalataya, ay yan ay halos hindi na natin makita sa ating panahon ngayon. Kaya't uh, hindi siguro makakilos ang Panginoon dahil hindi niya makitaan ng tunay na pananampalataya ang mga tao. Yung iba naman ay sobra-sobra na parang kailangan na nilang sakalin ang Panginoon to the point na dapat ibigay ng Diyos yung kanilang hinihingi na para siyang isang genie na dapat ibigay niya. No, hindi naman po ganun ang ating uh, gustong iparating bagkus yung pagtitiwala at yung pakikiusap na parang yung ginawa ng senturyon at ng taong ketongin ay napagbigyan ng ating Panginoon. Bakit hindi natin hingin? Ganun din sa atin. Ano man yung ating hinihingi. Gaya ng kaligtasan ng mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay spiritual matter yon Physical matter, yung mga may sakit. E eh, pwede nating ilagak sa paanan ng ating Panginoon. Hoping that God will intervene. Because hindi pa naman natin alam kung ano ang magiging kasagutan ng ating Panginoon. Baka magkagulatan na lang tayo. One time, biglang ibigay ng Panginoon yung ating hinihiling. Kaya dito sa <clears throat> sa ating kwento ng centurion pang uh, apat makikita ngayon natin na tinanggap ng ating Panginoon itong attitude na may pananampalataya na pinakita ng centurion. Yung recognition lang ng centurion na Lord just say the word. Andun talaga yung yung pananampalataya na sabi nga niya. Sinabi niya rito sa verse 10, "Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith." Grabe. Makikita po natin na dalawang beses lang po na namangha ang ating Panginoon sa Gospels, sa mga kwento sa Gospel. Una, ito na nga, itong faith ng isang centurion. At punta tayo sa Mark 6 verse 6. Makikita pa natin ng isang uh, kaganapan na namangha ang ating Panginoon. Sabi dyan, He was amazed at their lack of faith. Baliktad naman. <laughs> yung una, na-amaze siya dahil yung pananampalataya ng isang centurion, isa pang hintil, it's, ay nasabi na ating Panginoon, wala akong nakitang ganitong pananampalataya sa buong Israel. Dahil nga mismo dito sa Mark chapter 6, nung siya'y pumunta sa kanyang bayan, sa kanyang lugar kung saan siya pin pinanganak, ay nagduda ang mga tao at sabi nga, nung siya'y nangaral sa sinagoge, ano ba itong taong ito? Hindi ba ito yung karpentero? Hindi ba ito yung anak ni Maria? Hindi ba yung mga kapatid niya, si Santiago, si si Jose at si Judas, si Simon. Hindi ba't yung mga kapatid niyang babae ay kasama natin? So nagtaka sila, bakit itong taong ito nagsasalita ng ganito? At ang sagot ng Panginoon, a prophet is not without honor except in his own home, ah, except in his own town, among his relatives and in his own home. He could not do any miracles there except lay his hands on a few sick people and heal them. He was amazed at their lack of faith. Namangha ang Panginoon. Negative naman ito. Kanina positive dun sa centurion, ito naman negative because of their unbelief ng mga kababayan ng ating Panginoon. Kaya't sabi nga, may mga kasabihan nga na sabi, kung sino pa yung mga malapit sa iyo, yung malapit na halos sa katotohanan, dahil yung kanilang reliyon ay halos parehas sa reliyon na ating uh, uh, sinusunod, sila pa yung nagbabaliwala sa mga sinasabi natin patungkol sa ating Panginoong Hesus. Na hindi nila makita yung kapangyarihan na, nar, na napapaloob doon. Kaya, imbis na sila'y tumanggap at kilalanin ang ating Panginoon, bakos, kinukutya pa tayo. Kinukonpronta pa tayo. Hindi ba't uh, very familiar yan sa ating mga mismong mahal sa buhay? Nung, nung ako, ako yung uh, born again. Ay hindi ako basta kinikibo ng aking mga magulang pagdating dito, lalot kung ako'y mag -share, share sa kanila. Parang sa kanila, si, sino ka para magturo sa amin? sa mo nakuha yan, mga turong yan? Samantalang ta, kayo, pinalaki namin kayo sa relihiyong katoliko. At ngayon ako ngayon ang umaabot sa kanila ay hindi nila basta matanggap hanggang sa talagang dumating yung panahon na sila ay nagkasakit na at yun doon ipinamalas ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan na baguhin ang kanilang pananaw at ang kanilang buhay sometimes god will use the sickness kaya wag tayong uh, kung baga malungkot, kung may nagkakasakit sa atin. Then sometimes, yun ang gagamitin ng Diyos para maipakita niya ang kanyang kapangyarihan na abutin ang mga taong sarado sa kanya. Nakulang ang pananampalataya. <clears throat> Sabi pa nga na sa mga iglesia, ito rin ang turo halos marami na ang ligtas sa loob ng iglesia kaya't sabi nga bakit hindi lumalabas ang mga tao sa iglesia bagkus tuwing linggo sila sila lang ang nakikita hindi sila umaabot hindi sila nag ibanghelyo hindi sila nag mimisyon at sila ay nandun lang sa four walls ng kanilang iglesia sinabi nga ng isang missionary statement sabi niya I do not see why anyone should hear the gospel twice when so many people have never heard it once. Kaya uh, sana na natamaan tayo doon na may mga pagkakataon tayo na pwede tayong mag-ibanghelyo, pwede tayong umabot, andyan ang social media platform, anong ginagawa natin? Imbis na patungkol sa Panginoon, makasarili ang ating mga iniisip. Puro pang sarili. Puro mga bagay na hindi uh, makakalusot sa apoy ng paghuhusga ng Diyos. Magiging upos lang balang araw. Samantalang ang mga taong naglilingkod at umaabot para sa mga kaluluwa, sila ang mabibigyan ng mga karampatang ang mga pagpapala ng Diyos balang araw. Kaya sana ma nga tayo, no? Hindi naman sinasabi na hindi na natin kailangan pakinggan ang gospel because sabi nga, the gospel is likewise for believers. Pero ang punto rito is that may mga iglesia na kung saan sa kanila kubaga baga para silang mga extreme Calvinist o hyper Calvinist na kung saan ang kanilang pananaw is dahil soberano ang Diyos, bahala siya na umabot sa mga tao. Basta tayo, mag-aral tayo, magpalalim tayo sa salita. Uh, para tayong mga nasa seminary, mag-aral tayo ng mga katagang binabanggit sa reformed circles. Pero wala silang puso para mag-ibanghelyo. Malaking question yon Malaking question. Kaya dito sa ating iglesia, kahit tayo ay reform sa ating turo, pero andun pa rin yung balance na kailangan meron din tayo outlet. Yung ating inaaral, ating ngayon nilalabas sa pamamagitan ng pag-aabot sa mga ibang tao na makilala nila ang ating Panginoon. Ang gospel ay maintindihan nila. Kaya itong kwento ng centurion ay malaking bagay po para sa atin. Anong ibig i, ang pinaka buod ng uh, tinuturo ng ating Panginoon dito? Panghuli, sabi nga, ang kwento ng Centurion ay ang pangako ng Diyos na maraming mga Hentil na papasok sa kaharian ng Diyos. At ito nga yung ebidensya sinabi ng ating Panginoon sa verse 11 and 12. Balik lang tayo doon sa Matthew chapter 8. I say to you that many will come from the east and the west and will take their places at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the subjects of the kingdom will be thrown outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Yan. So ito nakakalungkot. Dito, pinapakita ng ating Panginoon na hindi lang para sa mga Hudyo ang kaligtasan. Because, pinapauna na ng ating Panginoon dito pa lang sa kwento ng centurion yung Gentile mission na kung saan si Apostle Paul yan ang naging panawagan niya dahil ayaw ng mga Hudyo makinig sabi ni Apostle Paul pupunta ako sa mga hintil sila ang aking aabutin at true enough ginamit nga siya ng Panginoon para abutin ang mga hintil. dapat tayong magpasalamat dahil umabot sa ating mga dalampasigan ang ebanghelyong yan sa ating bansa, sa ibang bansa at buong mundo na saturate na ng ebanghelyo ng Panginoon. So, paano naman yung mga subjects of the kingdom? Sino tinatawag na ito? Literally, ang ibig sabihin ng subjects, sila dapat yung mga sons of the kingdom. Pero sabi dyan, sila yung nag expect nang kaligtasan dahil sila ay mga descendants ni Abraham. Sila ay mga anak, apo ni Abraham. Sila ay mga offspring ni Abraham. Pero sabi nga, <clears throat> kung yan ang kanilang paniniwala, e eh wag ka sapakat kung sa tingin nila sila ay destined for the kingdom, dahil lang sa kanilang affiliation kay Abraham, iwinawarningan warningan na sila ng ating Panginoon dito pa lang na ang marami sa kanila sabi nga ay hindi makakapasok sa karian ng Diyos. Hindi nila makakasama sina Abraham, sabi nga. Si Isaac kasi Jacob doon sa banquet sa kalangitan, sa bagong langit at lupa. But sabi nga, the subjects of the kingdom will be thrown outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Ibig sabihin, impyerno. Si impyerno ang kanilang punta. Meron mo yan? Dahil lang sa kanila, akala nila sila ligtas na. At sino ba naman sa mga nagpapanggap na kristyano ngayon na sinasabing, oh may reliyon na kami, tama na, hindi na kami alis dito, dito na kami. Naakala nila, yung kanilang pagiging miyembro ng reliyon na yon yun na ang kanilang kaligtasan. Yung kanilang paggawa ng mabuti, yung kanilang pag-aalay o pagsisimba ay sapat na pero sinasabi nga ng Panginoon, unless na we surpass, sabi nga, yung pananampalataya ng mga pariseyo, hindi kayo makakapasok sa pintuan ng langit. So dito makikita natin maraming mga hintil from east to west, sila ay makakapasok. Kaya nga makikita natin ngayon yan sa iglesia, the church. Ang mga pagano ngayon, sila ang umaabot ngayon, pumupunta sa Israel para abutin ang mga Hudyo, para sila'y magising. Dahil hanggang sa panahon ngayon, marami pa rin sa kanila ang hindi kumikilala sa Panginoong Yesus. Okay. So, nakita natin, maaaring sabihin natin, well, yung... Uh, uh centurion exception yung uh, may lepros leprosy exception pero well, kung kahit pa itong mga exception na ito itong kunting tao maging exception <clears throat> makikita pa rin natin na itong mga exception na ito na ipinakita ng ating Panginoon ay pagpapakita lang na dapat natin nang buwagin yung racial and cultural barriers that exist in our societies. Hindi na dapat ito magpatuloy. Kung ikaw ay itim, ikaw ay uh, dilaw, ikaw ay puti, ikaw ay kulay kayo Sabi nga, lahat tayo, kapag tayo ay nasa loob ng iglesia, tayo anak ng Diyos, wala na tayong pagkakaiba. Okay? So, yun ang isang tinuturo din dito. Kaya nga, pagdating ng panahon, yung iglesia, sabi nga, na magpupuri sa Panginoon, ay kabilang na ng mga Hudyo at mapahintil, sila ay magsasama at magpupuri sa Panginoon. Kaya ngayon pa lang ay ibuhay na natin 'yan. Gawin na natin. Kaya nga uh, hindi tayo dapat ma pro Pilipino lang kapag may pumasok na mga ibang lahi, eh, kailangan natin silang i-welcome, dapat natin silang tanggapin. Okay? So, I hope and pray na malaki ang natutunan natin sa aral na ito at may malaking warning ang ating Panginoon na dapat uh, uh, marinig ng mga taong tingin nila sila ay papasok sa langit pero yung pala sila ay patungo ng impyerno gaya ng mga hudyo na hindi na nampalataya kay Kristo Yesus. So dito na tayo magtatapos. Magandang gabi po sa inyong lahat.